What's up guys? This is Raymar. This is Crizel. And welcome back sa aming YouTube channel. So for today's video guys, tayo mag-unboxing na naman. So anong i-unboxing natin? Di ba na yun? Ayan, mag-unboxing po tayo ng tripod. So yun nga guys, kung maalala nyo guys doon sa previous vlog namin guys, yung tripod na yun, na nabili namin guys. Yung ganito lang. Napakaliit niya, ganyan lang siya guys. Yan. So kung bago ka pala sa aming YouTube channel guys, ikaw yung mag-subscribe na. And click the notification bell para like kayong updated sa aming mga videos. So yun na nga guys, na-order namin to guys sa Shopee. So naghanap kami doon, naghanap lang, scroll. Siyempre, hindi na natin kayang bilhin yung mahal. Kaya naghanap muna tayo. So yung nabili namin is 189 pesos. Oo, napakamura-mura lang niya guys. So dun sa pagkabalot niya guys, ito, kitang-kita nyo naman. Ayos na ayos yung pagkabalot niya guys, sealed na sealed siya na Altang hindi siya ginalaw. Kitang-kita nyo naman guys. Kasi, Sige na, buksan na na. dali lang. Visit. Dali lang. Inubo ako. 1 hour later. So, yun nga guys. Dun sa pag-order namin sa online guys, wala pa naman kaming natanggap na yung, halimbawa, Kasi, binuksan ganun, kinuha yung laman. Wala pa naman guys. Kadalasan kasi sa mga iba, ni-scam ng iba. Kinukuha yung laman, gano'n, pinapalitan ng bato. Oo, ganun, pinapalitan siya guys. So, yun nga guys, umpisahan na natin to. Pero titignan natin kung anong laman. Kung anong masasabi natin, kung anong rate nito guys. Ito na guys, umpisahan na natin. Ako na magbubukas. Ako na. Siyempre ako, ladies choice and mayonnaise. Alright, ito na guys. Siyempre, happy. Ayan. So, Ginagawa mo? Tingnan na natin. So, ito guys, tripod 31103 3-way head. Ayan. Sulat guys, 3-way head, built-in level for, basta for aluminum legs, quick lever lock. Yun. So, ayan guys. Ayan. Kita nyo naman guys. So, wait lang, bubuksan muna natin. Okay, ikaw muna magbukas. Ayaw na. Ikaw na. Sige na! Sige na. Naiya ako. Sige na, babe. Sige, ikaw na. Sige, ako na. So, wait lang guys. Ako lang, di ba guys? So, yun na nga guys. Ito. Ching! Hirap dumutin. So, yun nga guys. Wait lang. Huwag mo muna makaantok. Sa'yo to. Hindi, sa'yo to. Sorry. So, yan. So, yun nga guys. Yung magbubukas doon. Kasi may laman pa dito guys. So, ito kukunin ko na. So yun nga guys, pagka buksan ni Babe dun sa box, yung lalagyan na naman niya is kulay na. So, ayan, may lalagyan na naman siya guys. So, maganda yung niya, quality. Sana maganda nga yung quality kasi hindi pa nabibili. So, yun nga. Yun na. Yan! So, ito nga guys. Yun na. Yan, magagamit mo siya pag may gagawin kayo sale na pwede nyo siya itayo lang sa tabi. Yun guys, so pwede nyo siyang gamitin sa mga cellphone. Ay, hindi pa camera talaga to guys. Pero may siyang Pero, pushing! Ito, may push siya pa. Ginagawa mo? Mga cellphone guys. Yan. Kita nyo naman, hawakan mo muna to. Yan. Yan, kita nyo yan guys. Dali, tabi muna natin to. Tapos meron din siyang Yun. yung mga humahaba. So yan. Yun yung paa niya guys, humahaba. Paano to? Pero parang Yan. parang Lock lang siya. Yan. Sige. Ano? Ayun nga guys, lang. Ayaw bumaba ng isang paa. Oh no! Ito, paano? dapat bumaba. Ayaw bumaba mag-isa guys. Magka nakaka-problema tayo dito. Yan. Ayaw bumaba guys. Tingnan mo yung iba. Yung isa. Yun. Kasi guys, pag yun is may lock, yan, matik na matatanggal. Yan. Pero ba't So, natanggal na yung dalawa guys. So, yung isa nakalock, pero ayaw bumaba. Kita nyo guys. Aray. Ayaw kasi baka masira pag binigla mo. Inak lang muna. So, yan guys. Ayaw bumaba nito guys. Inak muna natin. Subukan lang namin ibalik.
Mukhang hindi satisfied. Mukhang ano, yan. Yun na. First time ata natin. No? Pero okay naman guys, kasi yun lang naman yung problema guys. Konting-konti lang naman yung problema niya ano. So yun, siguro mapifix naman yung maayos naman natin siya. So yun nga guys, nalagay na natin pang cellphone. Ayan, bastusan. Bastusan. Sorry. Ganun guys. Ay, tama, busy ka. Ina-adjust dito. Nag-adjust pala. Kala ko guys, manit na yung pasokan ng tornilyo. Angat dito ma. So ayan. So itutulak mo muna pala siya. Oo, dun mo lang kasi bastusan ka, no? Sorry. Bastusan. Ayan, tapos yan, ikot-ikot lang. So yun. Ginagawa mo. So, gusto mo makapirights. Ayan. Nasa yung sabang mo dito. Ayan, So yan, wait lang. Kukunin ko lang yung cellphone guys. subukan natin. So yun nga. Ito na guys, subukan na natin. Ano yung pagkaibig niyan? Yan. Wait na, ako kasi. Sige. Hindi ko natatak. So, sige. Hawakan ko. Yan. Oh, huwag ba natutumba? Hindi ko, ay may Wait lang. adjust ako. So yun nga guys, ano pala, ayan na yan. Wait Para lang, baba natin. magalaw-galaw mo siya guys. So, Hindi ba ba mo? dali, baba muna namin siya ng konti guys. Ayan. So yan, gumagalaw-galaw siya guys kung makikita nyo. So ayan, kailangan mo palang ilak dito. I-adjust. Ina-adjust. Ina-adjust ko siya. So yan. Ayan, sobrang ingay ng ano. Yan. Lulutuin na natin ng ano. So wait lang. Oo. Naglalak pero ba't ganun? Hindi dito. Hindi siya dyan. So yun nga guys, ba't comment nga guys, ba't gumagalaw? Ay, ito pala. So, yun nga pala guys, napakatanga kasi ito pala yung kailangan na higpitan. Ito kaya pala Ayan. iniikot. Yan, buti na lang magaling tayo guys. Yan. Yan. So, ba't ewan guys, ba't? Yan. Wait, parang So, yun nga guys, hindi na siya gumagalaw. Yan, pantay siya, pantay. Yan. So, itaas namin konti guys para makita nyo ng ano. Wait lang. Yan. So, yun nga guys, so. May bagong pang-vlog na naman tayo. Ayan, so, Pwede mo siyang ano, dalhin kung saan yung... oo guys, Saan halimbawa kayo kung, pupunta, ganun. kung magbe-beach kayo, tapos gusto nyo mag-video, yan, kahit madadala kailan. mo siya. Oo. Tapos pwede mo rin siyang, ano to? Yan. Pwede mo rin siyang hawak-hawakan ng, Yan, yan. what's up guys? Yan. Pwede kayo mag-selfie na nakaganyan. Kita nyo naman. Yan. Ang ganda. Oo. So, maganda siya guys. Actually, kung bibili kayo nito, sulit naman. Siguro i-rate ko to guys. Pero yung ano, Kung wait ano, lang. wait lang, Pero i-rate ko yung lang. ano, yung sa baba niya isuot. Yung Oo, yun nga lang guys, ayaw bumaba. Pero subukan namin itong gawin kung pwede siyang bumaba. So, i-rate ko to guys yung 9/10 kasi yun nga, may defect siyang konti. Yung paa niya. Yung pinaka-mababa, ay, ano tawag? Pinaka-payat. ilalim. Pinaka-ilalim niya guys, ayaw bumaba yung isang paa niya. So, for all, yun, ayos naman siya. Kasi nakita niyo naman na yan. Tapos parang may ano siya dito guys, ayan o, yung parang, ano yan, may kulay na parang tubig. So, ang ganda niya. Ewan ko para saan to guys. Just comment below guys kung ano to, or design lang, ganun siguro, no? Pero yan. Ayos na, may pang-vlog na naman tayo guys. Nakita niyo naman. So, ipapakita na lang namin guys kung paano yung buong itsura niya. Wait nyo na lang guys. So, yun nga guys, ano, naalis na Oo, namin. nagawa na namin siya guys. So, Bumawa na inilayin lang pala siya kasi kanina ayaw ko Na-stuck siyang lang kasi biglayin. kanina. Oo. Na-stuck lang pala siya guys. Kasi ayaw ko siyang biglayin, baka masira, di ba? Kailangan ng konting pag-iingat, lalo na sa mga bagay-bagay na alam na pinaghirapan natin, di ba? Kailangan mo din ingatan yung... Siyempre, di ba? Kailangan ingatan mo rin yung pagmamahal niya para hindi ka niya iiwan. Boom! So, yun nga guys, wait lang. Papakita namin sa inyo to. So yun nga guys, ito, nakita niyo naman yung kung gaano siya kaganda guys, at kung gaano siya, basta yan, kung gaano siya kaganda, kung paano siya set up. So yun nga guys, kung nagustuhan niyo yung video na to, give a thumbs up, and paki-like and share, and mag-subscribe na rin kayo guys, at hit the notification bell guys, Para para kayo updated sa aming mga videos. Bye-bye!